Navotas Mayor Toby Tiangco is pushing for the automatic passing of all students following new confirmed cases of the coronavirus disease. Naipasa na lang lahat ng mga estudyante para hindi na ho nila kailangan pumasok sa eskwelahan hanggang sa March 20, 2020. Tiangco made this suggestion to the Department of Education as he announced the suspension of classes in Navotas. He gave this directive even if there's no case yet of COVID-19 in Navotas. Ang ginagawa lang ho natin ay isang preventive measure para ho lumiit ang posibilidad na magkaroon ng hawaan kung sakali mang may COVID-19 case. Some netizens supported the mayor's decision. However, a greater number of netizens disagree with the mayor. Tiangco defended his proposal. Wala pong perpekto sa desisyon na ito, kaya't ako po ay nanghihingi sa inyong ng pang-unawa. Isipin nyo naman ho ang sitwasyon kung hindi po tayo magkakansela ng klase at huwag sanang pahintulot na may magkaroon ng COVID-19 case. Tsaka pa lang ba tayo magkakansela ng klase? So para sa akin po, mas importante po ang safety ng ating mga kabataan. Kaya lang po. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.